Check the mic and make sure it sound right, boys. What's up, it's Poy here and welcome na naman sa panibagong video. And in today's video, i-review na natin si Ace BT-K008. So without further ado, let's go! So i-introduce ko muna sa inyo yung product, no? So ang official name ng product according sa nakalagay sa box is si Ace Soundbar Subwoofer Speaker. And syempre, ang model niya is si BT-K008. Nabili ko sa Shopee for around 2,500 pesos. And as always, I will leave a link below para makasigurado kang makukuha mo to for the lowest price guaranteed. So punta naman tayo sa kanyang mga specs, no? So ang kanyang output power is 40 watts para sa subwoofer at 40 watts naman para sa soundbar. Yan ang RMS niya. Pagdating naman sa PMPO, ang PMPO niya is 2,000 watts. Pero dapat pag tumitingin kayo ng speakers, hindi kayo sa PMPO bumabase dahil mas malayo yan sa realidad. Dapat sa RMS kayo tumitingin. Mayroon siyang 5.25 subwoofer speaker size na may impedance na 4 ohms. Mayroon siyang dalawang 3 inches na mid-range speakers. Mayroon din siyang dalawang 1.5 inches na tweeter at 4 na 3 inches na passive radiators. Ang frequency response niya naman is from 40 Hz up to 20 kHz. At ang signal to noise ratio niya is more than or equal to 80 decibels. Hindi ko alam yun. At ang power supply niya naman is around 240 volts. Punta naman tayo sa kanyang mga dimensions, no? So, ang dimension ng kanyang subwoofer is 330 by 287 by 282 mm. At ang dimension naman ng kanyang soundbar is 1046 by 146 by 126 mm. Now, punta naman tayo sa kanyang mga pros and cons, no? So, para sa pros niya is sobrang lakas niya, nakakabingi, and I am not exaggerating. Kung napanood niyo yung unboxing ko sa kanya, paulit-ulit ko dun sinasabi na nasa kalahati pa lang tayo ng volume kasi nagulat ako actually, kalahati pa lang siya pero sobrang powerful na niya. Isa pa, no, is may microphone input siya. Bibihira ka makakita ng ganito sa mga soundbar at ito pa lang, yung nakikita kong soundbar actually na may microphone input. And speaking of bibihira, may FM radio din ito. Again, bibihira din ito makita sa mga soundbar units kagaya na lang ng nireview ko dati na si Hug 888. Wala yung FM radio pero dito meron. You can also adjust manually yung kanyang treble at bass, so that's a plus. And surprisingly, kahit na na-adjust mo na manually yung treble at bass, mayroon pa din siyang mga EQ presets. Maganda din ang material ng kanyang subwoofer at soundbar, wood ang ginamit nila. And syempre, hindi mawawala yung remote na maganda ang sensitivity. Pala, bukod sa FM radio, pwede mo din itong gamitin using your auxiliary cord, USB, SD, MMC card, at Bluetooth. Of course, may Bluetooth ito. Marami kasi ako nakikitang review actually sa Shopee na sinasabi nila, wala naman daw Bluetooth ito. Very misleading daw yung advertisement ni Ace. Pero meron syempre. Explore ka lang. Pindutin mo tong input para mag-change ka ng input. Now, punta naman tayo sa kanyang mga cons, no? So, unfortunately, wala nga lang siyang display. Mahirap ito dahil mas mahihirapan kang malaman kung nasa ang mode ka ba at kung nasa ang EQ preset ka. Isa pa, no, yung na-receive kong unit, merong scratching sound sa kanyang subwoofer. Hindi ko alam kung meron ba siyang rubbing voice coil o yung subwoofer niya is partially blown. Ang alam ko lang is mishandling na ito ng courier o di kaya ng factory. Pakinggan nyo to. Isa pa, no, when maxed out, kapag nakamax yung treble at bass, naku po, nagsasabog ang kanyang mid-range speakers. Natatabunan rin ng treble masyado yung bass, kaya okay na dahil na-adjust mo naman yung treble doon. Hinaan mo na lang para magpantay siya sa bass at para hindi rin siya magsabog. So para kanino nga ba itong product na to? Perfect na perfect to kung naghahanap ka ng all-in-one entertainment system dahil dito pwede ka mag-karaoke, pwede ka makinig ng music at mas mapapaganda mo pa ang watching experience mo. So syempre hindi ito matatapos kung wala tayong sound test, no? So tara na!
So to wrap it all up, no, yes, nandyan yung mga cons niya, pero still, sulit na sulit pa din to sa kanyang price range. As in, panalo na to pagdating pa lang sa mga features niya at lalong-lalo na sa kanyang sound quality. So yun, bago tayo magtapos, shoutout nga pala kay Renz Barbosa, and I just want to say thank you so much for 600 subscribers. At dahil naka 600 subscribers na tayo, syempre, may pag-giveaway na naman ako. Magkakaroon tayo ng 60 pesos giveaway, and syempre, napaka-simple lang ng mechanics. Babatiin mo lang sa baba ng happy 600 subscribers, boy. And kung ikaw lang nag-comment, edi ikaw na agad yung panalo. Next week, pipili ako ng winner via comment picker, so mag-comment ka na. So yun na nga, no, I think hanggang dito na lang muna tayo. Pero if may questions ka pa sa soundbar na to, do not hesitate to comment below, and I will try my best para makapag-respond sa mga tanong mo. Like mo na din tong video na to kung nag-enjoy ka or kung nahanap mo tong useful, and mag-subscribe ka na din so you won't miss my future uploads. So yun na nga, no, thank you so much again for 600 subscribers. This is Boy, and see you in my next video.